po. Good morning po sa ating lahat, church. Happy Lord's Day po. Andiyan na po kayo. Andiyan na po yung presence nyo. Amen. So this morning po, uh, we praise God for another opportunity na mag-worship tayo sa Panginoon. I hope na filled with joy yung puso natin na magkakasama tayo this morning. May I request everyone to please stand up and let us sing to the Lord in our hearts. Let us sing He Abides. Mula po sa ating puso, awitin natin ang first, second, third, and last verse ng awit. Amen po. Andiyan na po kayo, church. Awit po tayo sa Panginoon with our best. On the first verse, sing. I'm rejoicing night and day as I walk the pilgrim way. For the hand of God in all my life I see. In the season of me, Yes, the secret all is this that the Comforter abides with me. He abides. Before we sing the second verse, batiin nyo po muna yung katabi nyo ng Happy Lord's Day. Yung nasa kaliwa nyo po, nasa kanan nyo, harap at likod, batiin nyo po ng Happy Lord's Day. Amen po. Let's sing the second verse, Once my heart was full of sin. Ready, sing. Once my heart was full of sin, once I had no peace within, till I heard how Jesus died upon the tree. Then I fell down at His feet, and there came a peace so sweet. Now the Comforter abides with me. He abides, He abides. Hallelujah! He abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides with me. Third verse, Paul. He is with me everywhere and he knows my every care. I'm as happy as the bird and just as free. For the Spirit has control. Jesus satisfies my soul since the Comforter abides with me. He abides, he abides. abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides with me. Before we sing the last verse, tayo po muna yung sumandaling manalangin. Pikit po tayong lahat. Ang manaming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli kaming nagpapasalamat at lumalapit sa inyo sa umaga na ito. Nire-recognize namin, Panginoon, na deserving ka sa lahat ng glory, deserving ka sa lahat ng praises, deserving ka na maitaas, mapuri ang pangalan mo sa umaga na ito. Dahil lahat kami ay witness ng iyong kabutihan sa nakalipas sa na linggo. Hindi mo kami pinabayaan, Lord. Ni isa sa amin, hindi mo kami pinagutuman. Lahat ng aming pangangailangan, pinrovide mo, Panginoon. Tunay nga, Lord, na kami po ay nagpapasalamat dahil buhay ka at Uh, nagpo-provide ka para sa amin. Maging sa mga pagsubok na dumaan sa isang linggo na ito, nagpapasalamat kami dahil naging instrumento ito para sa ikagagamit ng pananampalataya namin. And we believe, Lord, na hindi namin kayo malulugod kung walang pananampalataya. So thank you, Lord, sa pagpo-provide mo ng faith through your word. And we pray mamaya sa amin po'ng pakikinig ng inyong salita, hayaan niyo po, Panginoon, na muli namin itong maunawaan at maintindihan sa aming puso. Salamat Lord sa mensahe ng awit. Tunay nga po na yung comforter ay yung Holy Spirit na nagpapaunawa sa amin ng inyong salita. Yung Holy Spirit na nagbibigay ng comfort sa amin para gawin ng tama at, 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 wag gawin ang mali. Thank you Lord for this morning. We pray din Lord sa amin pong mga kasalanan sa puso namin. Patawarin niyo kami. Ano man pong mga pagkukulang, pagkakamali na hindi po kalugod-lugod sa inyong paningin ngayong umaga na ito. Patawarin niyo kami sa mga bagay po na ito. Salamat Lord for this morning. We pray na ikaw lamang ang mapuri sa umaga na ito. At gayon din Panginoon, we're praying for souls to be saved this morning. Magligtas po kayo ng kaluluwa sa aming kalagitnaan. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen. Please remain standing. Let's sing the last verse. There's no thirsting for the things on the last verse. Sing. There's no thirsting for the things of the world, they've taken wings. Long ago I gave them up, and instantly all my night was turned to day. All my burdens rolled away. Now the comforter abides with me, he abides. Rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides with me. ito ngayon tayo manalangin. Ama Manaming Diyos, kami kapos salamat. Tunay nga man, ang gawa ng demonyo hindi pwedeng makapanayig laban po sa inyong iglesia. Patawad, Panginoon, sa anumang pagkukulang namin, sa kasalanan na amin nagawa. Linisin kami, Panginoon, sa aming kalikuan. Ang pag-uusapan namin, Panginoon, yung part 2 ng giving. Ewan ko, Panginoon, kung bakit ito pa rin ang gusto nyong pag-aralan namin. Pero isang bagay ang tiyak, Panginoon, meron kang nais i-accomplish sa bawat isa sa amin. Kaya tulungan mo kami sa pamagitan ng Banal na Espiritu na makita naming maliwanag Panginoon ang inyong purpose sa larangan ng pagtuturo ng pagbibigay. Dalangin namin ang pangusap at empowerment ng Holy Spirit dahil wala po kaming magagawa kung kami po Panginoon ay hiwalay po sa inyo. Pangunahan at gabayan ng bawat isa sa amin, lalo na ang maikinig, maging bukas ang aming puso sa pagtanggap ng katotohanan at huwag pong mangyari, Panginoon, na kami po ay nananatiling sarado sa katotohanan dahil hindi po kami, Panginoon, lalago. Salamat po. Ito'y panalangin namin sa inyo. In Jesus' name we pray. Amen. Apo na po tayong lahat. Sino po sa inyo dito na ang tingin nyo na sa giving, privilege, opportunity, blessing, at saka ito yung nakakapagbigay ng honor sa Panginoon. Sino po sa inyo ganyan na ang tingin? Aba, pagka marami po tayong ganyan, ibig sabihin maraming lumalago. At alam niyo po ba, ang nakaka-appreciate lamang na ang giving ay privilege, opportunity, nakakapagbigay lugod sa Diyos at blessing. Ang nakaka-appreciate lang po ng gano'n, yung pong matured. Sabihin niyo nga po, matured. matured. Pero ang hindi po nakaka-appreciate nito, yung pong immature. Kapag gibing ang itinuturo mo sa immature, ang dating sa kanya niyan, kalugihan, mababawasan, matinding kabigatan, o burden. Ganyan. Pansin niyo yung mga anak nyo, nung hindi pa nila naiintindihan at nauunawaan, na kailangan nilang mag-entrega ng pera sa inyo para sa mga bayarin. Ang hirap pong hinga ng pera yung mga yan. Ririklamo yan, sasama loob. Hindi mo pa nga hinihingian, nanlilisik na mata. Pero kapag yan ay nag nagmatured, naintindihan nila na kapag hindi sila nagbayad ng kuryente, wala silang electric pan. Pag hindi sila nagbayad ng tubig, wala silang ipaliligo. Kung hindi sila magbayad ng internet, hindi sila makakapanood ng YouTube. Naintindihan nila yon, matured Hindi mo na po yan sisingilin. Magkukusang bigay na po yan. At habang ginagawa nila yon, dahil naintindihan nila na mahirap talaga ang buhay, na kailangan talaga magtulungan, magkukusa yan eh. Yun po yung attitude ng nagmamatured. Ang giving sa kanya, hindi na burden. Kung hindi ito'y privilege, para ito'y gawin nila. Pero ang bata, habang ito'y immature pa, may kang hingan yan. Lahat ng bata, alam nyo lahat ng bata sa Kim. Kailangan mo pang utuin yan para lang ipahiram yung laruan. May maya naglalaro yung mayam, bigyan, nag-iiyakan na yan. Bakit nag -iiyakan? Biglang, akin to, akin to. Habi gano, isa naman, hindi naman kanya, kukunin yung kanya. Ayun. Yun na ugali ng immature. Ang immature, puro akin, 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 akin. Ang naikitang lagi pangailangan niya, akin, akin, akin. Swapang ang immature. Tingnan nyo katabi nyo. pagbibili ng cellphone pang-sarili excited pag mag-paper sprout Meron po muna tayong babanggitin. Dalawang klase pong tao ito nasa Bible. Nasa Bible po lahat ng pinag-aaralan natin. Ano po, yung giving na itinuturo natin nasa Bible. Ngayon kung hindi ka naniniwala sa giving, baka ibang Diyos kinikilala mo. Meron pong isang tao, inatusan ng Diyos magbigay, ayaw magbigay. Ayaw magpasakop. Meron namang isa, hindi naman inatusan ng Diyos na magbigay, nagkusa. Uh, Isa-isahin natin. Ano una anong, anong gusto niyo unahin? Well, of course, mas makapangyarihan ang PowerPoint kung ano na uuna rito. Yun talaga mauna. <laughs> hindi natin pwedeng balik ka yon Kahit mamili pa kayo. Ano? Okay, unahin natin. Ito pong isa. Yung rich yang ruler. Pumunta sa panginoon itong rich young ruler. Sabi niya ganoon, Panginoon. Paano ba mai-inherit ang eternal life? Sabi ng Panginoon, anak, ganito gawin mo. Huwag kang mangangalo niya. Huwag kang mamamatay. Huwag kang magi-steal. Huwag kang ano, yung bang mangunguhan ng hindi sa igalang mo ang iyong magulang, uh, ang iyong mga magulang, igalang mo. Sagot nitong young ruler, Panginoon, buhat po ng pagkabata, ginawa ko na po yan. Ayos, ano? Approved! <laughs> Pero sabi ng Panginoon, anak, merong kulang. Basahin natin. Now, when Jesus heard these things, yung ginagawa na raw niya yun, buhat pa ng pagkabata, he said unto him, Yep, lakis daw one thing. Anak, may kulang ka pang isa. Isa ha? Ilan ang kulang? Hindi dalawa ha? Hindi tatlo ha? Concentrated, isa lang. Ano po ito? Sell all that thou has. Ibenta mo lahat ng ari-arian mo. And distribute unto the poor at ipamigay mo. And thou shalt have treasure in heaven, and come, follow me. Nagkakaroon lang, Sir Lester, na eternal value ang peso kapag ginamit mo ito to do the will of God. Tama, sinabi okay. ng Panginoon, ipamigay mo yung, ibenta mo, ari-arian mo, ipamigay mo sa may hirap, at sigurado, may treasure ka saan? Sa langit. And then, sumunod ka sa akin. Okay, listen carefully. Alam niyo po ba, hindi niyo pa alam? Pang test ang attitude ang giving. Palilitawin ang giving kung sino, kung ano pagkatao mo, kung sino ka. Tanong, masunurin ba talaga to sa Diyos? Ang giving po, pang test yan kung masunurin ka talaga sa Diyos. Ang giving po, pang test yan kung submissive ka sa Diyos. Kaya kapag giving ang pinag-uusapan, ikaw ay muryot ng muryot dyan. Lumalabas yung attitude mong ganon. May problema ka. Naalala ko tuloy nung galing kami sa San Miguel. By the way, thank you po sa tulong nyo sa ating pastor Lito. No, patuloy po siyang makarecover. Salamat po kanina rin ko si Sir Junel, pinagpipray si Pastor Lito. Salamat po, tutugunin po tayo ng Diyos. Nung pauwi po kami, galing po doon sa kay Pastor Lito, nagchichismisan po kami habang daan sabi ko sa mga kasama ko, mga lalaki kasama ko eh, isa lang babae dun eh. Ano tawag dyan? Flowers among the... rose. Uh, rose. Uh -oh. Alam nyo ba Para malaman nyo kung gaano problema nyo sa misis nyo sa submission. Bibigyan ko kayo ng tips. Ano yan, Pastor? Kapag may gusto ang misis nyo, hindi nyo ibinigay kapag yan ay nagtampo ng isang buwan, hindi ka inasikaso, hindi ka kinibo, nagwala, nagsisigaw, ganyang kalala ang problema ng misis mo sa submission. Are you with me? Ngayon, paano malalaman ang isang kristyane matured o immature? Paano masusukat? Turuan mo ng giving, lalabas yan. Are you with me? Lalabas yan, turuan mo ng giving. Lalabas yan kung yan ay mature or immature. Sabi ko sa inyo, ang nakakaintindihan na talaga ng pagbibigay, yung mature eh. Kahit maedad pa anak mo kung immature yan, hindi mag entrega ng pera yan. Kasi hindi niya naiintindihan, hindi siya nagmamature na ang kailangan nag entrega ng pera. May gastusin. Tapos bibili lang pala ng ano, ng sapatos. O, sarili iniisip. Tinitipid ng magulang, tapos yung binibiling sapatos, lampas pa sa sweldo niya. Tingnan niyo yan. Tama po ba? Mali. Pang-test ng maturity ang giving. Akala mo, mature dito yung ruler na to, ha? Hindi nangalunya. Hindi pumatay. Hindi nang-steal. nang steal nang steel iginalang ang magulang, kala mo matsyod ah. Nung ng Diyos, ipamigay mo pera mo, mag ka. Ano response? Pansin nyo maigi. Very sorrowful. Umalis! Oh, matured ba to? Nagpapasa pa talaga sa Panginoon? Kunyari pa, ano? Nagtatanong sa Panginoon, Panginoon, paano po ba ma-inherit ang eternal life? Kunyari pa, tanong-tanong pa. Hindi naman pala willing sumunod. O baka may nagsisimba dito, kunyari, simba-simba ka dito, pero hindi ka naman pala willing sumunod. Umuwi ka na. Ayoko po dito, may member tayo na member kuno. May kukwento ako sa inyo, ayoko mangyari to sa atin. Meron pong isang kristyano kuno. Umalis sa church niya, lumipat sa isang church. Kaya pala gumaganon to, may agenda lang. Siyempre, nung lumipat sa bagong church na lipatan niya, bait-baitan. Kunyari, kisama, ganyan, ganito. Pero tumagal ang panahon, lumitaw ang kulay. Umalis. Ito pa, ha? Ginawa ng mabuti ng church, ha? Umalis. Nung pag ano niyo, ano sinabi? Bakit ako magpapasakop sa church na yan? Hindi naman ako taga dyan. Tindi, ano? Salamat siya, na born na ginako. Kung hindi ako born again, ako, nakatikim siya ng Bakit ito sinabi sa inyo? Ayoko po na ang may ang biriyan, mayroong member kuno. Alam niyo yung kuno? Kunya-kunyarian lang. Hindi naman pala willing magpasakop. Yung mga ganong klase ng tao, hindi pinagpapala yon. Alam niyo yung nilipatan ng bahay ngayon? Pag tatlo kayong matutulog, nakatayo kayo. Oo. Naniniwala po ba kayo na ang church may authority? Given by God. Tapos hindi ka magpapasakop. Sino sinusunod mo? Sarili mong authority. May sarili kang church sa sarili mo? E ba, hindi po gano'n. Ang church may authority given by God. You need to submit to the authority given by God. Hindi given by Pastor Bernard Magat. Cute ito given by God. Diba sabi ng Bible, kung ano ang pinagkasunduan nyo sa lupa, i-honor sa langit. Ano ba pinagkakasunduan natin as majority, as a church? First fruit. Tapos ikaw, ano ka? Yung salungat ka. Alam nyo, hindi naman talaga tatagal dito sa church natin yung mga ganong salungat eh. Aalisin ng Diyos yan. At hindi ako natatakot na umalis dito yan. Kasi meron akong verse na pinanghahawakan na I will build my church. Ang Diyos ang nagbibuild, hindi ikaw. Instrument ka lang. Sino po sa inyo ngayong taon merong verse na pinanghahawakan? Mahalaga yan eh. Kasi yan ang magmomotivate sa iyo eh. Yan ang mag-inspire sa iyo eh. Yan ang mag-direct -ano eh. sa iyo eh. Alam niyo ba may verse akong pinanghahawakan? Yun nga, I will build my church. And about sa first fruit, ito rin pinakahawakan ko. Pag nag-first fruit ka, talagang bountifully. Amen? Amen. Kahit hinang-hina ka na, kapag may pinakahawakan ganun, ma-inspire ka uli, tutuloy ka eh. O okay ba, meron ba kayong mga verse na ganun, pinakahawakan? Dapat may ganun kayo. Para na mo motivate kayo sa mga goal nyo. Kahit na yung hirap na hirap na kayo, lanta na kayo, dahil may verse kayong pinakahawakan, tutuloy kayo. Yan ang magpapagana sa inyo eh. Naalala nyo ang Panginoon nung iniwanan ng mga alagad? Pagbalik ng mga alagad, ano sabi ng alagad, Panginoon, kain na po kayo. Eh, may, may pagkain akong na hindi nakikita. Ano yon? Word of God. Ha? Ano yon? Samantalang alam nilang dapat kumain na yung mga alagad, di ba? Kasi yung pagkain ng Panginoon, yun na nabamotivate sa kanya. Yun na nag-inspire sa kanya. Yun ang, nag ang nagda-direct sa kanya para ituloy ang laban. O, sister Nora, ano ano nito? Light burst ito. Yung Jeremiah 333. O, yung mga mighty things sa ipapakita sa kanya. 'Di ba? Pag humarap siya ngayon sa salamin, mighty things. Iba. May shape na. Dati ganun eh. Anong nangyari dito? umuwi, lungkot na lungkot. Yung bang after mo, magturo dito ng first fruit ng tides. Ay ah, ito pa. Kumusta pag dumadating ka dito sa church? Lahat ba nakakita sa bless na nakakita sa'yo, blessed na blessed. Uy, grabe si sister, grabe si brother, andyan na, nakakabis ang buhay nito. Pang bihira, one week pa lang lumipas, pinulpin na first fruit. Grabe talaga to. O pagdating mo dito, nagyuyukuan lahat. In the name of Jesus, nire-rebuke po namin ang Espiritu kung nakabalot sa pagkatao ng taong ito. Ganun ba? Dahil pagdating mo dito, iba Espiritu mo. Parang kagagaling pa lang sa awayan sa loob ng bahay. Umaaso-aso pa kayong dalawa. Ang, mature, ang immature, laging ganun, puro away. Di ba mga bata, Laging away. Kapag po ang bahay nyo puro away, immature po ang bahay nyo. Are you with me? Yes. Kasi ang matured, alam niya na kapag nag nagsusugatan lang silang ng damdamin eh. Yes. Bakit ko gagawin yun? Di po ba? Yeah. Kaya nga, ang tinatopic natin, building up our faith. Sana ba tayo dinala ng ating pananampalataya? Nabi-build yes. up nga ba? Pakain tayo ng pakain dito ng Sunday. Ang tanong, kumakain ka ba? Oh, pag anong-anong Sayang ang mga pagkain. Kung hindi mo naman kinakain, hindi ka lalagong, hindi ka mag magiging strong. Eto ha, kunyari pa ha, Lord, paano po ba magkaka-inherit ng eternal life? Kunyari pa, patanong-tanong pa. Mm -hmm. Sabi ng Panginoon, pamigay mo, ari-arian mo. Isa lang kulang mo, isa. Isa na lang. Oh, doon siya Kasi alam ng Panginoon, kung ano laman ng puso noon eh. Oh, immature. Hindi willing. Hindi willing. Okay, pangalawa. Sakeyos. Itong si Sakeyos, maliit, pero malaki pa ng Gusto niyang makita ang Panginoon. Alam natin ang tax collector, swapang yan. Gahaman yan. Talagang lahat ng edit credit, debit, kupit, gagawin yan. Magaling yan eh. Grad, ano yan eh? S, ano ta? Yung sa, may, sa mga accounting, ano tagyan, tawag yan? ano yung pumasa ng ano, tawag dyan? CPA, CPA. Yung pagka kulang ng hininga eh. <laughs> Iba naman pala yun, ano? CPR naman pala yun. Eh, napagkakabaligtad ko po eh, pasensya na nasa na tayo? Okay. Magaling kumupit ito. Magaling po ito. Maraming kasabwat ito sa PhilHealth. Tsaka sa mga private hospital. Pati nga swab testing bute eh. Kasabwat nito eh. Talagang kumakamal to. Pero ito kagandahan kay Sakeyos. Gusto niya makilala ang Panginoon. Gusto niyang ma makilala talaga ang Panginoon. Sabi ng Panginoon, baba ka dyan at pupunta ako sa bahay mo. Ano ang ginawa ni Zacchaeus? And he made haste and came down and received him joyfully. You see? Yung heart ni, ano, ni Zacchaeus, tinanggap niya ang Panginoon joyfully. Wow, amen. I walang kahirap-hirap. Wala nang yung mga na tanong-tanong, paano ko ma-inherit ang eternal life? Wala nang ganun-ganun. Nung sinabi ng Panginoon na bumaba ka dyan sa Kayus, tutuloy ako sa bahay mo, bumaba si si Kayus at tuwang-tuwa siya. Di ba kapag maliit, ganun lang ano, pero pag tuwang-tuwa, tuwang, -tuwa, tuwang alakas ano, nadadagdag high, talaga, di ba ganyan Tuwang-tuwa si sa Kayus. At nung nando na sa bahay, eto na. And Zacchaeus stood and said unto the Lord, Behold, Lord, the half of my goods, all I give, I give to the poor. Panginoon, may utos ba to? Wala! Ayan, sinasabi ko po sa inyo, ang tunay na ligtas, nagkukusa. Ipamimigay daw niya yung kalahati ng kayamanan niya sa mahirap. And if I have taken anything from any man By false accusation, alam naman talaga niya, nandaya siya, di ba? I restore him, how many? Fourfold. Parang Brother Lester, wala na rin matitira sa kanya. Kasi kung dinaya kita ng 1,000, magkano ibabalik ko sa iyo? 4,000, 1,000. Fourfold. Fourfold. 40. Oh, wala na matitira kay Sakyus. Ah, makinig maig eh. Nandiyan pa po ba kayo? Yes. Kakaligtas pa lang, giber na. Tatanungin kita, kailan ka naligtas? Eh bakit hanggang ngayon eh? Gibing lang ang pinag-uusapan, nagmumuryot ka. Ito po, kakaligtas pa lang. Samantalang ikaw, kumisan 10 years ka ng ligtas. Nasa Bible? Eh di kayo na ang ano, ang giver. Di kayo na ang matured. Nasa Bible po ito. Kakaligtas pa lang. Di ba? Kakaligtas pa lang. This day is salvation come to this house kasalanan? Tapos ikaw, 10 ng kristyano, makunat ka pa rin? Aba, ang Diyos natin po, just ng pagbibigay. Alam nyo ba ang root word ng forgiving? is giving. Kaya tayo napatawa dahil may binigay. Nabugtong na anak ang kristyanismo ay ang kabuuan ng kristyanismo, giving. Hindi ka ligtas kung walang he gave his only begotten son. Tapos ang pamumuhay mo, makuna, kuripot, naligtas ka dahil may ibinigay, tapos ang buhay mo hindi ganon. Ang buhay mo hindi pagbibigay, puro kasakiman. Sabihin nyo nga uli, sakim. Sabay tingin sa katabi. Pero hindi ikaw yon, Ayan. Pero hindi ikaw yon, No? Hindi ikaw yon. Alam niyo po ba ang nagpapakuripot sa tao? O, makinig maigi. Alam niyo po ba kung ano nagpapakuripot sa tao? Eh maya, marami tayong bayarin. Kailangan natin ng ganito. Kailangan natin ganyan. O, parang ganito. Nagpasya, magbibigay daw siya ng 1,000. 1,000! Naisip niyang magbabayad ng kuryente. Uh, 900 na lang. Naisip niyang magbabayad ng tubig, 800 na lang. Naisip niyang magbabayad ng renta, 500 na lang. Naisip niyang mag-grocery, 400 na lang siguro ibibigay ko. Naisip niyang may bayarin sa school, hanggang sa matapos yung kakaisip, piso ang inilagay dito. Alam niyo po ba, church, yung babaeng balo na naghulog ng dalawang kusing niya. Nag-isip ba siya ng kanyang pamasahe? Ng kanyang bibilin? Ng kanyang babayaran? Hindi. Walk by faith, not by sight. Live by principle, not estimation, and not by emotion. Alam niyo yung mga nag ng first fruit? May mga pangailangan yan kung iisipin nila na may pangailangan sila. Iuurong nila yan. Hindi eh, pagkuha ng pera, pak! Tapos! Amen? Ako tuloy, challenge baka next week eh. Parang domino effect yan eh. Pag itulak mo isa. At ito, ito, ito yung paniniwala ko eh. Ewan kung ganito rin paniniwala nyo. Lahat ng giving na itinuturo ng Bible, akala mo lang dihado ka. Isip lang ng lupa yan. Akala mo, dihado ka yung mga giving sa Bible? Akala mo, pag ginawa mo, dihado ka? Hindi. Yan ang magdadala sa'yo ng pagpapalak. At matured lang, nakaka-appreciate nun. Hmm. And Jesus said unto him, This day is salvation come to this house, to this house, for, for so much as he also is a son of Abraham. Pag sinabi ng son of Abraham ka, may blessing na pangako sa son of Abraham. Kaya lang para mo makuha ang blessing, you need to fulfill the requirements before your request. Diyan tayo nagkakaproblema. problema Blessing, blessing, blessing. Pero pagdating ng request, ang uh, requirements ayaw. Gusto request lang, request, pero requirements ayaw. Hmm. Tapos na po tayo sa introduction. pag-uusapan natin ngayon is about favorite natin. First fruit commitment. Alam niyo po ba na ang first fruit nakakapagbigay ng honor sa Diyos. Hindi ko po kaisipan ito. Basahin po uli natin sa Bible. Honor the Lord with thy substance and with the what? First fruits of all Dine, increase. Sa Bible, sa agaran ay eh, lahat. Kaya, kaya ang giving sa Bible, mahalaga Sir Lester na honest ka. Kasi ang itinuturo ng Bible, lahat! Hindi yung binabawas-bawasan. Nakapagbigay ng honor. Totoo hindi? Totoo. May kukwento ako sa inyo para lalo nyo yung maintindihan ito. Parang lumulungkot na iba sa inyo ah. Hello? Amen. Ito, kwento ko na. Meron po mag-asawa. Ito pong babae, pare silang may trabaho, Sir Juniel. Itong babae, nag-ipon siya ng pera. Kasi gusto niyang i-honor tatay niya. Yung tatay niya, Sir Juniel, mahilig mag-jogging. Para health conscious. Para hindi magkasakit. Kaya lang ang problema, Sir Juniel, yung sapatos ng tatay niya, sira-sira na. Yung bang piniris ko nung nakaraan, niraragbihan na lang. No. Sabi nung, nung, nung anak, i-honor ko yung tatay ko. Bibilihan ko ng bagong sapatos. At hindi bago, basta bagong sapatos ay ibibili ko. Yung pinaka-best. Eh di na ibili. To make the long story short, eto na. Nung ibinibigay na nung misis, nung anak, sa tatay yung sapatos na na may presyo talaga. Ang tatak eh, Nike, Reebok, Adidas. Pila. Hindi. May asik pang kasunod. Tapos Jordan. Wow! Tuwang-tuwa ngayon yung tatay. Halos yakapin niya tumiyak yung anak. Salamat. Salamat. <laughs> Wala yun tayo. Deserve niyo po yan. Pinag-aaral niyo po ako. Pinagtapos niyo po ako. Maganda po ngayon ang trabaho ko. At sa opisina ko nakilala ang aking... An Masaya. Ngayon, eto. Makinig ba, Ige? Pagdating ng asawang lalaki, nabalitaan niya na ibinili ng asawa niyang babae, yung tatay ng mamahaling sapatos. Sabi kagad sa misis, Psst! Pinapasok sa kwarto. Ang problema, Sir Lester, nakabukas ng konti ang pinto. Sa kwarto. Sabi ng mister, Bakit po binili mo yan? Ang dami natin gastusin. Bakit yung mahal pa? Bakit hindi na makapaghihintay naman? Dapat pinataliyan na lang sa inject ng goma! Galit yung lalaki. Hindi nila alam Napadaan pala yung tatay. Narinig ang pagtatalo. It hurts, you know. Alin ngayon ang matimbang? Ang pag-honor o sakit ng kalooban? Hello? Alin ang mas matimbang ngayon? Yung pag-honor o yung sakit ng kalooban? Paglalakas po. Listen carefully. Sino sa inyo pinagtatalunan ng first fruit sa bahay? Kapatid, huwag magagawin yun. Masakit po yun. Kahit isara mo pa ang pintujaan, pintujaan, lahat isara mo, naririnig ng Diyos kung pinagtatalunan yung first fruit. honor the Lord with thy sa kinikita mo and with the all thine increase. Bakit nagsulat ka pa? Nagsulat na ako! Ang dami natin gastusin, ba't nagsulat ka pa? Hey! Hey! Huwag mong ginaganon po ang Diyos. Bad po yun. Alam mo ba, hindi kayo niligtas sa murang halaga. You are bought with a price. Tapos yung one month lang, gumaganyang ka. Lahat po na nape po may pangailangan, tama po kailangan bumili ng lote, kailangan bumili ng house, kailangan bumili ng sidecar, kailangan bumili ng kotse. Lahat po na nagpe fruit may pangailangan. Pero it's just a matter of attitude. Kung submissive ka ba talaga sa Diyos. Kanina, tears of joy yung iniiyak ng tatay. Ngayon, umiyak ulit. Ano nang iyak niya? Nasaktan siya. Sama ng loob. Sabi niya sa anak niya, anak, baka pwedeng isole pa to sa binilihan mo. Huwag lang kayong mag-away ng asawa mo. God is good. Pero ang Diyos, kuminsan minsan rin eh. Deserve ng Diyos na i-honor siya. Tapos ang gusto mo, puro ikaw ang ino-honor. Are you with me? Yan ang pinakamagandang gawin. Pagdating niyan, pak! Anong, anong gastusin, gastusin, bigay agad. Kaya tayo nahihirapan ko misan, maabot pa ng April eh. Kasi sa attitude na ganyan eh. Pagdating, sige, bigay agad. Gusto ko nang i-honor ang Diyos. Ito po, patotoo po ito. Kasi may promise po dito eh. Ito po po yung life verse ko. So shall thy barns be filled with plenty, and thy presses shall burst out with new wine. Meron pong isang kristyano, Sir Jomi, 5,000 kinikita niya. Alam mo, binigay lahat niya yung 5,000 sa si church. Sabi niya, Panginoon, i-advance ia ko na po yung tithes ko. Magkano ang, magkano 10%, ano no, ng kabuan, ano, 10% ng, 5,000, 10% yun, di ba? Magkano ang kabuan nun? 50, di ba? 5,000 lang kita niya. Sabi niya, i-advance ko na, Panginoon. Alam ko, bibigyan niyo ako ng kabuuan nito. I-advance ko na yung tights. Binigay niya yung 5,000. 5,000. I-advance ko na, Panginoon. Walang natira sa kanya. Alam niyo, yung buong buwan na yun, kumita siya ng 59,000. O sobra pa. May promise ang Diyos eh. Ikaw lang ang nagpe sa promise mo. Yung bang sasabihin mo sa Nung nagliligoan pa kayo, naku, mamahalin talaga kita. Sasamahan kita sa hirap at ginhawa. Pero pag alagaan na ng bata, ayaw mo mag-alaga. Tapos pangako pa ng ganon. Sa hirap at ginhawa, magsasama tayo. O, okay, i-advance ko na to. Alam niyo po ba, hindi niyo pa alam. Mas mahirap mag-alaga ng bata kaysa magtrabaho sa labas. Bakit ko nasabi yan? Sa labas, may lunch break. Pag nag-break kayo, lunch break, at may oras ka pa, pwede ka pa magtinga-tinga doon habang nagla-lunch break. Pero yung nag-aalaga ng bata, wala po silang lunch break. Ano meron sila? Alam niyo kung anong meron sila? Timing. Anong timing? Pagtulog ang bata. Paano kung alas dos matulog ang bata? Alas dos, manananghalian yung nag-aalaga ng bata. Are you with me? Amen. Ang trabaho sa labas, halimbawa, pinakamahirap na nagko-construction -co ka. Pag napagod ka, pwede mo iganyan yung pali. Pero yung nagaalaga ng bata, lalot naglalambing, tinutubuan ng ngipin, kapag umiiyak yan, hindi pwedeng ibaba. Pag <laughs> <laughs> hanggang di tumata niya, hindi mo ibababa. Amen? Tapos ito pa, pag uwi ni mister ng bahay, gusto pa niya asikasuhin siya. Kapal mo. Iniwanan mo ang misis mo na may one month old, one year old, two year old, at saka three year old. Tapos pag uwi mo ng bahay, gusto mo asikasuhin ka pa. Ni maghugas ng plato, ayaw mo. Tindi mo ha. Are you with me? Ang oh, nakakaintindi lang yan, again, matured. Oh, ano? Wala ba tayo doon? Pagpapamilya na to. Mukhang parenting to. Hindi na. Pinag-ibing to ha. Pwede <laughs> ba tayo napunta doon? Okay. Ito pa. pa. And the purse of all the first fruits of all things and every oblation of all of every sort of your oblations shall be the priest he shall also give unto the priest the purse of your dough that, that that he may cause the blessing to rest in thine house Bakit may nagrest na blessing sa bahay because of the first fruit Akala mo lang talaga nilalamang ka pag nag first fruit ka hindi wini-welcome mo ang blessing sa loob ng bahay mo. At pag hindi mo kasumusunod sa kalawaban ng Diyos, ang wini-welcome mo talaga sa loob ng bahay mo, sumpa! Hindi ba pinagtatalunan nyo pa talaga first floor? Sige, pagtalunan nyo ng pagtalunan. Ang iikot sa bahay nyo, sumpa! Yung iba ay nag-i-enjoy na sa fellowship, ikaw naman, Are you with me? Dahil may ang dami mong pinoproblema, ganito, ganyan. Hmm. Ano nag-cause ng blessing na mag sa bahay? First fruit. First fruit. Okay. Meron po dito quotation. You cannot outgive God, but God can outgive you. Ay, wala kang pwedeng ibigay sa Diyos na malaki. Na sabihin sobra-sobra to, hindi ganon. Tatapatan ka lagi ng Diyos. No, ako po ay magbigay sa Panginoon ng 20,000, binigyan niya ako ng 40,000. No, magbigay ako sa Panginoon ng 30,000, binigyan niya ako ng 60,000. Do you remember yung last August, I gave my ipon na pangkasal? No, ibigay ko yan, binigyan ako ng Diyos, 160. You cannot outgive God. Ikaw ang ikaw ang anuhin ng Diyos. Ikaw ang pamamanghain ng Diyos. Walang malaki-laking ibinibigay sa Diyos. Kayang tapatan ng Diyos lahat yan. Patignan niya yung 5,000 na nagbigay, tinapatan ng Diyos. Pagkano? 59,000. Di lula siya. Di po ba? Hindi mo kayang tapatan ng Diyos. Dahil giver ang Diyos, hindi mo katulad. Eh, napupunta lagi tayo doon. Ano? Laging may hugot eh. Ano? Okay. Pero pong ganito. Ang Panginoon, Lord of Lords and then King of king, Sir Leicester ganito yan eh. Naalala mo yung mga kwento nung araw ng hari? Di ba ang hari, Sir Leicester grabe mag-reward? Di ba? Sabi ng hari, kung sino ang makakatawid sa lawang ito na punong-puno ng crocodile, mapapangasawa sino? Anak niya, prinsesa. Ganun lagi yung hamon ng hari, ano? Alam niyo po ba ang splendor, ang honor ng hari? Yung kayamanan niya. Yan ang, ano niya, eh, yan, ang, yan ang, glory niya, yung kayamanan niya. Ganyan hamon ng hari todo bigay. Kung sino ang makakatawid sa lawang ito, pinatawag lahat ng mapatitipunong lalaki. Sa baryo, sa lugar na yun, lahat ng matitipunong Eh si Juan nagususuga ng kambing, nakiusyoso. Ano ba yun? Ano marami Marama lalaki doon. Ano ba yun? Kagagagano yun. Merong biglang, may gumanaw. Nakatawid. Sabi, ano pangalan mo? Sabi ng hari. Juan po. Dahil diyan, sabi niya ganoon, ikaw ang nakatawid sa lawan ng maraming crocodile mapapangasawa mo ngayon ng misis ko, yan ang reward ko sa'yo. Ay, prinsesa, prinsesa. Ano ba nasabi ko? Ah, misis. Fornication yun. Sorry, sorry. Pero malungkot si Juan. Juan, bakit malungkot ka? Yung prinsesa yung bibigay ko sa'yo. Mahal na hari, nainis ako. Bakit? Bakit? Gusto ko pong malaman. bakit sino gano'ng malaman? Sino po'y tumulak sa akin? Tinulak lang pa. Kasi alam niya na ikwento di kaya hindi kayo excited. No? Yun po, what I'm trying to say is this. Pag sinabing hari, you cannot outgive king. Amen? You cannot outgive our king. Tatapatan niya ng sobra-sobra yung servisyong gagawin mo sa kanya. Just imagine, tatawid ka lang sa lawa ng may crocodile, prinsesa ka agad. Do you remember David? Ano ang offer ni Saul? Asawa niya, hindi, <laughs> <De -de>. hindi. <laughs> Anak niya, di ba? Sabi niya, David, pag nakapatay ka ng ganitong Pilistin, ibibigay ko sa'yo si Mikal ba yung, Si Mikal? Si Mikal? Ibibigay ko sa'yo, ganun ang hari. Grabe. Magservisyo ka at nalugod siya sa servisyo mo. Grabe, ibibigay sa'yo. Okay, ito usapang hari tayo. King Solomon. Itong si King Solomon, grabe yung splendor, yung glory niya, yung kayamanan niya sa Lester, yung runong niya, ang dami niyang ginto. Nabalitaan ngayon ng Queen of Sheba. Ako yung nagtataka sa mag-ama, yung isa, Bat Sheba. Ngayon naman, Queen of Sheba. Mahilig siya, may bah. Ano? Ano? Sigurado kasi kapag bah, baba yun. Pastor, dami na naman baon na. <laughs> ah. Nasaan na tayo? Remind <laughs> nyo ako, nawawala no? ako eh. <laughs> Bathsheba. Sabi nga noon, may nagkwento sa kanya, grabe si Solomon. Bisitahin mo. Grabe si Solomon. Napakarunong. Grabe, etc. Ang ginawa ng Batsheba, ng Queen of Sheba, pumunta kay Solomon. At nung nandun na siya, grabe organized damit palang ng mga servant, siguro tinitignan ng queen ship ba? Damit pa lang ng servant. Parang damit ko na. Tapos yung mga nagsisilbi, organize. Yung pagkain, organize. Grabe. At nung maamis itong ano, may dalang gift eh. Ah, tingnan niya to. Nung ma-amaze, may dalang gift eh. Sabi ni, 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 ni Shiba, Queen of Shiba, Aba! Yung palang ikinuwento sa akin na patungkol sa kayamanan mo, sa runong mo, kalahati lang pala. Yung actual pala, mas matindi. Mas matindi, Sir Lester. Kaya nag-offer yung, ano, yung Queen of Shiba. And she gave the king 120 talents of gold. Ang dami! and spices be, very great store, and precious stones, there came no more such abundance of spices as this which the Queen of Sheba gave to King Solomon. Tanong, marami bang ibinigay ang Queen of Sheba kay Solomon? Marami po. Okay. Inoper saan? Kanino? King Solomon. Aba? Ani Solomon na, inaangasan mo ako. Ginaganyan mo ako. Pakitaan nga kita ya. Alam niyo kung anong ni Solomon? And King Solomon gave unto the Queen of Sheba all her what? Desire. Whatsoever she asked. Beside that which Solomon gave her of his royal bounty. Ibi ba yung kusang bigay? Tapos, so she turned and went to her own country, she and her servant. Anong sabi ni Solomon? Oh, Queen of Sheba, lahat ang magustuhan mo, bibigay ko sa iyo. Alam niyo kung ano binigay niya, ano, ni ano? King Solomon? PowerPoint. Sabihin niyo nga po, PowerPoint. Oh, PowerPoint. Diba well, ano nanay nyo, pag sinama nyo kami sa grocery store, may PowerPoint din. <laughs> okay. Sir, ang nakalagay sa Bible, kung ano ang gusto. You cannot outgive king. Okay. Amen? Si King Solomon, limited pa ang resources nito. Amen? At eh, E di lalo na ang Diyos you cannot out-gig the king of kings. Malulunod ka sa biyaya pag Diyos na nagpala sa'yo. Alam niyo po ba, church? Dalawa lang ang humahadlang sa potensyal at pagpapala sa buhay mo. Una, kasalanan. Pangalawa, kainipan. Huwag naiinip kung hindi pa dumadating. Ibibigay din yan. Amen? Amen? Amen po ba doon? Amen. Okay. Lahat ng ibig ng, ano, ng Queen of Sheba, naibigan niya yung mga platong hinain dahil mga gold. Solomon, lahat niyan. Solomon, lahat ng kabayong yan. Solomon, yung sumblero mo, yung ano mo. Lahat! Mas matindi kaysa ibinigay ng Queen of Sheba. Yung Queen of Sheba, Andun eh, yung limited yun eh, yun na talaga yun eh. Yung kilo nun yun eh. Picks. Pero itong si Solomon, lahat ng kanyang maibigan. You cannot outgive God. Ikaw ang lulurinin ng Diyos sa mga pagpapala. Okay, dito tayo. King Hezekiah. Medyo mahaba-haba ito. Ewan ko ba ako bakit ako ganito? napakatalas ng mata ko pag ako nag-preach. Alam na alam ko yung mga nagkukwentuhan, yung hindi nakatingin sa akin, yung bang mga parang latang-latana. Pag nakakita ako nung ganun, hinahaba ko preaching ko. <laughs> Pero kapag nakita kong attentive yung mga tao, introduction pa lang, tinitigil ko na eh. <laughs> Pero kapag latang-latang-latang, -lat sabi ko, gutom na gutom doon ah. <laughs> Kaya marami dapat ipakain dito. Di ba sir, ganun? Pag latang-latana, kailangan na maraming pagkainon, di ba? Kaya hinahabaan ko preaching, amen? Para mabusog, amen? Kaya kapag ka medyo kalagitan ng preaching, dapat sumisigla ka na kasi nabubusog ka na, amen? Hindi yung habang tamatagal, ka eh? baka hindi ka kumakain, ano? Baka hindi ka nabubusog, baka hindi mo tinitake yung inahain sa'yo. Mm. Ganon po yan. Okay, nabubusog na po ba kayo? Dapat medyo nangingiti na kayo. Ayan, nangingiti na. Okay. Kasi kaya, mahaba-haba mo po ito, promise. Kamis ah, talaga no? <laughs> okay, King Hezekiah po tayo. Now it came to pass, in the third year of Hosea, son of Ella, king of Israel, that is, Hezekiah, the son of Ahaz, king of Judah, began to reign. Ilang taon siya nag-reign? 25 years old. Ilang taon siya nag-hari? 29 years. Sa panahon natin, pag edad 25, ano ang pinagkakaabalahan? Ayan, nag-iipon ng pera, tapos gagala. Ayan, insurance, ganyan, yung karir, etc. Alam nyo po ba, sa panahon natin, pag nag-edad ng 25, karamihan immature pa rin. Kahit nga kuminsan 30 eh, immature pa rin. Nakakalungkot ano? Ako, ang prayer ko talaga dito sa Birian, lahat po tayo lumagok. Dahil mahirap pong magpalaki ng immature. Just imagine, 25 years old, hiniheli pa ni Pastor. Ang hirap pong magheli ng 25 years old. At marami na pong pastor ngayon may sakit. Dahil stress. Kanino? Sa mga membrong immature. Oh, naawa sa mga pastor. Iba nga, nagkakamatay na eh. Ako po, ang panalahin ko sa Panginoong Diyos, humaba pa paglilingkuran ko. Kaya magpakalago ka kung gusto mong humaba pa paglilingkuran ng pastor mo. Hindi yung lagi nalang mababalitaan, pastor, si ganito po. Hanggang ngayon, hihili kita pag umiiyak ka. Ang 25 years old, mga kapatid, si Hezekiah, sa edad na ito, matured na. Bakit ko nasabi? Ito susunod na verse. And he did that which is right in the sight of the Lord, according all that David his father did. Ito yan eh. Paano mo, Sir Ma'am Lumelda, malalaman ng isang tao ay matured? Ang taong matured, hindi na po nahihirapang mag-decide sa tama. Naalala ko tuloy yung post sa Facebook. Si Joyata nag-post noon. Parang ganito ang konsepto. Pag alam mo yung importanteng bagay, hindi ka na mahihirapang mag-desisyon. Alam mo, importante eh. Hindi mo na yan ah, kakalkulahin pa o ano. Hindi eh. Kasi alam mo nang mahalaga yan eh. Okay. Ang matured po, hindi na po nahihirapang magpasya kung ano tama. O, parang ganito. At ang matured, dadagdag ko muna, nagre-reflect na sa kanya, sa decision niya, ang word of God at saka yung faith niya. O, ulitin ko, ang matured, nagre-reflect na sa decision niya, ang salita ng Diyos at yung kanyang faith. O, ganito. Linggo. Gagala, si Simba. Kapag pinili niya'y gagala, nagre-reflect sa kanya yung kanyang immaturity. Ayan, listen carefully. Akala lang niya, pumapasyal-pasyal siya sa SM, gala, pero hindi niya alam, nagre-reflect sa kanya, immaturity niya. Tama po ba yan? Okay. Maglalaba, magsisimba. Pinili, maglalaba. Akala lang niya eh, gulat ka no? Akala niya, ganun-ganun lang siya. Late. Akala lang niya, nilalaba-laba lang siya hindi niya alam, nagre-reflect sa kanya, immaturity niya. Trabaho o simba? Pinili, trabaho. Akala lang niya, nagtatrabaho siya. Akala niya, nagtatrabaho lang siya. Pero hindi niya alam, nagre-reflect sa kanya, ano, immaturity niya. O, ito pa. Magsisimba, matutulog. Pag pinili niyan, matulog. Akala lang niya, Akala niya nalulog lang siya. Pero hindi niya alam, nagre reflect sa kanya, ano po? Immaturity niya. Eh, magandang reflection yon. Dalawa na re-reflect, no? Isang immaturity at saka isang maturity. Oh, no? Ano, ano yon? Balance yon, sir. Iba talaga mag-isip to, eh. Next week, ikaw ulit mag -pritsa. Palitan mo ako dito. Yung mga hindi ko naisip, naisip niya, eh. Sige, sa, pagbibigan natin sa linggo siya ulit. Ha? Ah, totoo yun. Hindi ako nagbibiro. O, oh, manda ka. Hmm. Nasaan na tayo? Ang daming distraction eh. Immaturity. Ang matured mga kapatid. Paglingko, matik na yan. Magtatights o lulusot? O magsisiar? Magsisiar? Pag matured, matik na yan. Umatik na yan. Matured ba siya si Hezekiah? At the age of 25? Matured. He did that which was right in the sight of the Lord. Hindi na mahirap magpasayan. Kaya nga sabi ko sa inyo, I pray na wala pong maiwan sa nadlaran. Lahat po ay lumago. Sabihin sa katabi niya, magpakalago ka. Grow up, amen? Building up your faith. Na kapag dumadating ka na dito, lahat masaya. Hindi yung sinasabi kasi nagluyukan, in the name of Jesus Christ, I rebuke. Sabi nga ni Miriam Santiago, di ba? Masakit ako magsalita, pero kung hindi ka naman tatamaan, hindi ka masasaktan. Pero kung tinatamaan ka, magbagong loob ka. Hindi sapat pato na nasasaktan lang eh. Kasi lagi ka lang masasaktan kapag hindi mo binago yan. Kaya ang Diyos pa naman alam ang buhay natin. At hindi talaga papayag ang Diyos. Sasabihin ko sa inyo, hindi papayag ang Diyos na hindi ka lalago. Pag ayaw mo nang lumago, papauwin ka na ng Diyos. Ano, magkakalat ka na lang sa lupa? Hindi po. Papauwin ka ng Diyos pag nagkakalat ka na lang. Kaya tayo binubuhay ng Diyos. Chance yan para ikay lumago. Huwag mong sayangin yung chance na ibinibigay sa'yo ng Diyos. For you to grow. Hmm. Second Kings 8.4 He removed the what? Images. Brazen serpent. Pero yun yung ginagawa ng mga Israelita, ano? Sumasamba na roon sa brazen serpent ni Moses at saka sa images. Okay, listen carefully. May, may, makinig maigi ha. Nung maupong hari si Hezekiah, ano unang inatupag? Road widening? Pondohan ng PhilHealth? Yan ba inuna niyang project? Ang inuna ni King Hezekiah nung umupo siya bilang hari, yung spiritualidad ng Juda. Yon ang tamang leader. Leader ka ba? Dapat ang una mong inaasikaso sa pamilya mo, spiritualidad ng pamilya mo. Hindi yung kung ano-anong sapatos, kung ano-anong mga cellphone, kung ano-anong mga kung gadget. Ang leader na matured, ang unang inaasikaso, spiritualidad ng kanyang pamilya. Yun naman talaga problema ng bansa natin eh. Kaya tayo nagkakaganito eh. Corruption. Kasi walang spiritualidad. Immorality. Kasi walang spiritualidad. Yan ang pinaka problema ng bansa natin. Amen? Kaya nung maupo itong leader na ito, ang una niyang inasikaso, spiritualidad ng juda. Okay, mga leader ng simbahan, mga leader ng pamilya, please, asikasuhin mo spiritualidad ng bahay mo. Amen? Yan ang talagang problema kung bakit kumisa nagkakaproblema ang ang isang pamilya. Hindi sinabi ni ano ni King Esigaya, oh sige. Budgetan natin na ang ano, ang ang ang, ang uh, DOH kasi may ganito, ganyan. Hindi. Hindi yun. Ano niya natutupag? Yung, yung maling paniniwala. No offense sa mga ano. Dahil ito ay reality at truth. Ang rebulto, may mata pero hindi may ilong pero hindi sinisipon. May bibig pero hindi chismoso, chismosa. Ganon lang. May tenga pero wala naririnig. May kamay pero hindi na ikikilos. May paa pero hindi na hakbang. May dibdib pero walang puso. Oh. Ribulto, ribulto. Di ba maraming boyfriend na ganyan, ribulto? May dibdib pero walang puso. Yung bang Uuwi ka ng gabi, ayaw ka sunduin. <laughs> may, may ulo, pero walang isip. Yun ribulto, di ba? Tapos yun ang sasambahin mo. Pinasira na yung si Kaya, hindi yan ang Diyos. Ang Diyos makapangirihan. Hindi ba to, hindi ka huyang Diyos. Ang Diyos, buhay. Powerful. Hindi yung pagbahasya siya pa yung nililigtas mo. <laughs> hindi ganun ang Diyos. Kaya ang unang inano, you know, yung maling paniniwala, kinurik mo na ito ni ni si Kaya. Just imagine yung brazen serpent you know, ni, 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 Moses. Kasi yung brazen serpent, utos ng Diyos yan. Pag tumingin kayo doon, hindi kayo mamatay sa kagat ng ahas. Aba! Iningatan. Tapos, ngayon sinasamba. Hindi dapat sambahin yun. Kaya kinurik nila yung maling paniniwala. Yun muna ay natupag ni ano, Nakingesi kayang spiritualidad ng ano po, ng tao. Hindi kayo kayang iligtas niyan. Hindi kayo kayang pagpalain niyan. Hindi kayang ayusin ang pamilya. Yun niyan. Alam niyo yung breakthrough, yung makakawala ka? Hindi kayo kayang pawalan niyan sa financial deficiency. Walang kayang gawin niyan. Only God ang kayang gawin yun. O, tinanggal na nila sa mata, tinanggal muna ni Hezekiah sa mata ng mga taga-Judah, yung maling Diyos. Di wala na sila na ikitang maling Diyos. ako kanya po. Okay, ito pa ginawa niya. He trusted in the Lord God of Israel, so after him was none like him among all the kings of Judah, nor any that were before him. Before and after, walang katulad. Ang kagilasan, ang pagiging leader ni King Hezekiah mahusay na na leader. Bakit naging mahusay na leader? Walang katulad. Di ba? Wala kang katulad. Di ba? Among many, ikaw, wala kang katulad. Di ba? Oh, di ba? Okay, anong reason? For he claimed to the Lord and departed not from following him, but kept his commandments which the Lord commanded Moses. Naalala ko tuloy, Ano? Nung no, nag-special number si Chloe at si Alex, sabi ni Junel, alam ko kung sino nagturo nito. I will cling to the old. <laughs> I will cling. si Ate Cling ay kagura. Okay. Clave kasi clave. No? Okay. When we say clave, ano to? Parang glue. Yung dinikit. Nahalala niyo yung ano, yung, yung patalastas no araw, yung lalagyan ng glue na gano'n yung, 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 kahoy, tapos itataob yung bulldog. Talagang hindi maalis. Sir, ito po si Sikaya. Ako'y naniniwala si Sikaya, nakakaproblema din. Pero hindi umaalis sa Diyos. Nagkakaroon din sigurado ito ng family problem, pero hindi umaalis sa Diyos. Sigurado may mga kritiko rin si kaya sa mga desisyon niyang ginagawa. Sigurado may nagne-negative dito, pero si kaya hindi umaalis sa Diyos. Yun ang sikreto ni Nese kaya, siya naging mahusay before and after. Wala siyang katulad. Hindi siya umalis sa Diyos. Hmm. Sino sa inyo yung open na open na sa preaching ko? Yung bang uwing-uwi na kayo? Yung bang para kayong iginigis at ipinipirito pa? Church, ang sikreto kaya siya naging mahusay. Kahit ano dinanas na si kaya, hindi siya umalis sa Diyos. Di ba sir, nagkaroon ito ng sakit, unto death na. Hindi siya umalis sa Diyos. Yan ang sikreto. Huwag ka nga alis. Kung nasasaktan ka ngayon, naririmyo ka ngayon, nakukurik, huwag ka nga alis. Uh, meron nga akong quotation na ipinost, di ba? Kung ika'y kinurik, umalis ka sa church. Paano kung ikinorek na ng Diyos? Saan ka pupunta? Wala kang pupuntahan. Di diba ba? Huwag ka nga alis. Enjoy mo lang ang sakit na nararamdaman ngayon dahil yan ang magpapabago ng buhay mo. Pag tinanggap po ang katotohanan. Amen? Ayan. Hindi umalis sa pagsunod sa Diyos. Hindi umalis. Ito pa ay pinagawa. makinig maigi. Alam niyo po ba na sa pag-aayos ng spiritualidad ng tao, kasama ang giving? O, litin ko po. Pag inaayos ka ng Diyos spiritually, spiritually kasama dyan na ang giving. O, oh, yan na naman tayo. Balik tayo sa giving. Hindi ka natin tatantanon. Dahil talaga yan ang nasa Bible. Hindi pwede, mga kapatid, kristyano ka tapos hindi ka giver. Hindi ka paayos nun. Oh, sabi ni Sikaya, And Hezekiah appointed the courses of the priests and the Levites after their courses, every man according to his service. The priests, Levites, for burn, offering, giving, right? For peace offering, to give thanks and to praise in the gates of the tents of the Lord. He appointed also the king's portion of his substance for the burnt offering, to wit, for the morning and evening. Grab sir Junel. ang offering nila, gabit araw. Ano pa? And the burnt offerings for the Sabbath. Meron pang pang Sabbath. And for the new moon. Kapag ba new moon. New moon. And for the set peace as it is written in the law of Moses. Pag binasa niyo po ito, kutakot-takot na giving ang ipinagawa ni Nino po ni King Ezekiah. Kutakot-takot mag umagat kapi. May nagsusunog ng opering, may nagdadala ng mga tupa para sunugin. Meron pang pang Meron pang pang sabat. Walang humpay, puro giving, gibing, giving, giving, gibing. Dahil as I said, kasama sa pag-aayos ng spiritualidad natin ay gibing. Hindi natin yan pwedeng itanggi. Nasa Bible yan. Okay, oh, ito pa. Moreover, he commanded the people that dwelt in Jerusalem to give the portion of the priests and the Levites that they might be encouraged in the law of the Lord. O, bigyan nyo ng portion yung mga nagtatrabaho sa simbahan. Yung priests, yung Levites, nang gayon, maano po, ma-encourage. Amen? Amen? Hindi yung pastor, o bakit? Si kapatid po na ganito po, o bakit? E na-open po sa, sa first fruit. Sabi ni ano, ni King, King Hesekaya, magbigay kayo ng portion sa mga Levites nang ma-encourage sila. Encourage nyo sila. Hindi yung lingkod ng lingkod, puro discourage binibigay nyo. Puro stress binibigay nyo. Encourage nyo sila. Maraming pasto, nagpukwit na talaga. Ako nga, malapit na. Encourage nyo sila. Praise God, very young. Kamisang pag-umuyo ako paglinggo, para ako na malingke. Encourage nyo sila. Huwag puro discouragement ang ibinibigay niyo sa kanila. And as soon as the commandment came abroad, the children of Israel brought in abundance the first fruits. Take note yun, dalawang nakadilaw. Ano po? Ano giving no araw? First fruit and what? Tithes. Kasi nakakalugod sa Diyos yun eh. Ito na naman katwira ng iba. Pastor, pang Old Testament yan. Ako, nakaka-stress ka talaga. Yung bang gumagawa ng mga katwira ng mga palusot? Eh pastor doon, mga baka, mga ano ano. Eh. Hanggang kailan ka mapapaliwanagan? Eh wala naman po tayo pastor mga tupa ngayon, wala naman tayong mga dab, wala naman tayong ano, hindi po dapat natin ginagawa ngayon yan. Ang galing. Kung ayaw mo, wag mo. Pero dito may mga willing. But I encourage you na lumago ka. First fruit of corn, wine, oil, honey, increase of the field, and the tide of all things brought day in abundantly. Sagana. Ano epekto? The result of their giving. First, nagkaroon ng plenty. Ano pa? For the Lord hath blessed his people and that which is left is the great store. That is the result. Nag-bless ang Diyos. Great store. Yung baka nila umaapaw. You cannot outgive God. Alam nyo ba, na lahat ng ending pag ginawa mo, ang result blessing. Walang giving na naka-indicate sa Bible ng result naging poor lalo lalong umapdi ang pamumuhay. Hindi. Lahat ng result ng giving sa Bible, blessing. Blessing. Yan ang ending. Parang sinasabi natin, di ba, sir? Yung nanood ka ng basketball, alam mo na, panalo na. Ni-replay mo. Hindi ka nakakabahan eh. Kasi alam mo na, panalo na. Eto, replay na lang to. Panalo ka na pag ginawa mo yan. Okay. Paano nila ginawa yon? Yan. Sa pagbibigay, hindi napipilitan. Dapat nasa, nasa puso. Yun ang sinasabi ng 2 Corinthians 9.7. As he purposed in his heart. Yung bukal sa loob na pagbibigay ang gusto ng Diyos. Every man, lahat. Bukal dapat ang puso. Lahat, amen? Bukal ang puso. Ito. Oh, Meron po akong principle na ituturo sa inyo. Alam ko gusto niyo na pong matapos. Pero konti na lang po. Na po? Meron po akong tuturong principle. Ito po yung susunod dito. Kasi blessing ang kasunod dito eh. Ito po. Ayan, ayan. Now, he that ministereth seed to the sower, bought minister bread for your food and multiply your seed sown and increase the fruits of your righteousness. Okay. Listen carefully. Konting, konti na lang po. Promise. Ibe-bless tayo ng Diyos. Ibinigay sa sower yung seed. Di ba ba? Tayo yon binigyan ng Diyos ng blessing. Yung blessing na ibinigay ng Diyos, dalawang bagay natin ang paggagamitan natin yon Una, nakalagay diyan, bread. Yung blessing na ibinigay ng Diyos, gagamitin mo sa bread. Saan kumakatawan ang bread? Basic necessity. Bayad sa ganito, ganyan, pagkain. And then, yung blessing na dumating sa'yo, hindi pang bread lahat. Ano yung, yung gamit pa ng isang ano? Seed. Para merong kauling pang tanim. Ano po yung pang -tanim? Giving. Every time you give, you plant a seed. And someday, ubi English ta, lalago yan. May nakalagay sa Bible, pag nagtanim ka ng konti, aani ka ng konti giving ang pinag-uusapan dun eh. Pag nagtanim ka ng marami, aani ka ng marami. Kaya dalawa ang pinagagamitan ng blessing mo, hindi puro pang sayo. Sabihin mo sa katuloy, hindi puro pang sayo. Magtabi ka ng pangtanim. Pang give. Nang sa ganyan meron kang anihin. O, tingnan niyo po ito. Yung ang katwiran lagi may madami tayong gastos, madami tayong pangailangan pa. Paano tayong magbibigay pa? Pansin niyo yung mga ganyan nangangapiran. Masalimuot ang buhay. Walang inaani sa future. Yung bang inabutan niya na yung future niya, ganun pa rin siya. Samantalang ibang nagtanim noon, yung future niya, eto na siya. Umaani na. Di ba? Malaki pagkakaiba. Maganda, pagdating mo sa future mo, umaani ka na hindi yung pagdating mo sa future mo, problema ka pa rin. Nakukanya po ba? Alala niya si Abraham? Pag talaga lumulungkot yung nakikita ko, nadadagdagan eh. Alala niya si Abraham? Sabi ni Isaac, Ama, ano po yung offer natin? Basta mag-offer tayo. Hindi niya alam siya yung offer. God will provide. Yan ang sabi, di ba? nung sasakstaki na siya isa biglang may nasa lalak na ano doon, na pang-oper. God will provide. Yung ipang-sisid mo, yung pang-ipe-first mo, God will provide. Ano lang, magtiwala ka lang ng Diyos ang nagpo-provide. At pagka nagtiwala ka na sa Diyos, lumingalinga ka, baka may nasa lalak na na-blessing. Hinihintay ka. God will provide. Di ba sabi dito, siya yung nagbiminister ng seed sa sower? Siya yung nagbibigay ng seed sa sower? Siya ang nagpo-provide ng seed sa sower? Who is the sower? Tayo po! Siya ang nagpo-provide ng seed! Amen? Just trust God! At yung seed na ibibigay sa iyo, hindi lang pangkain, kung hindi, pang tanim pa. Oh, tayo na tayong lahat. Tayo manalangin. Ama naming Diyos, salamat sa prinsipyo nyo. Ito po hindi kaisipan ng lupa. Ito po ay kaisipan ng langit. Kung meron po sa amin dito, Panginoon, nababalaho sa gibing. Tulungan niyo po siyang makarecover, makaahon sa maling pananaw sa gibing. Dahil baka, Panginoon, abutan niya na yung future niya, ganun pa rin ang buhay. Ang success, Panginoon, ay yung sumusunod sa inyo. Sa inyong kalooban. Hindi yan kung ano paman. Ang success, ay nai-enjoy ang buhay dahil sumusunod sa inyo. Sa mga kaibigan namin nanonood, ang Panginoong sa Kristo ang kailangan mo eh para magbago buhay mo. At hindi lang yung pagbabago ng buhay ang kayang i-offer sa ng Panginoon. Kung hindi yung kaligtasan ng iyong kaluluwa. Kaya siya namako sa krus. Kasi ang tao papunta ng impero dahil sa kasalanan. Kaya siya napako sa krus para magkaroon ka ng tagapagligtas. Siya lang ang kailangan mo. Tanggapin mo siya bilang tagapagligtas mo. Pagtiwalaan mo siya bilang tagapagligtas mo. Sigurado ililigtas ka niya sa apoy ng impyerno. Kasi siya nangako noon. Sino mang sumampalataya, hindi na mapapahama kung di magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Biriyan. Gusto mo pa bang magmature? Kung gusto pa, Sige po, luhod pa. Come on, you kneel down. Lord, gusto kong ma-enjoy patuloy ang giving. Na hindi burden ang giving. Gusto kong maranasan yung fruit ng giving. Gusto kong ma-experience yung promise ng giving. Pero gagawin ko yung requirements. Kapatid, ako ka ba? Na-review ka ba? Huwag kang magtatampo. Bata lang yung ganon. Dapat lalo kang mag-rejoice. Mag mag, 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 rejoice, Magpasalamat. Dahil damandama mo, mahal ka ng Diyos. Na gusto ng Diyos, tayo mag-grow talaga. Tayo lumago talaga. At ayaw ng Diyos na nababalahaw tayo sa isang bagay na kulang sa atin. Ano ito? Giving. Yan na lang. Okay na sana eh. Pero doon sa gibing doon na babalaho. Isa na lang ang kulang. Aabanti ka na ng todo-todo. Ngayon, pag pray mo sa Panginoon, Lord, mamasuhin ko itong humahad lang ng, ng giving ko. Mamasuhin ko puso ko. Yung attitude ko. Tulungan mo ako. Tamanaming Diyos, salamat po sa mensahe ninyo. I-bless nyo po yung mga nakalahod at ang mga prayers po nila, kayo po ang tumugon at kayo po ang magpalago. In Jesus' name we pray.